Yang, sa kanayang. Nawa pa. Saman? Sa lumagani. Kapit na. Namutingog. Gumaan mo nang itong tingugod. Kato araw. Tira. Pinasa ka na. Medyo makulimlim ngayon guys. Walang init. Sana hindi ito lumalakas ang hangin pagdating ng tanghali para patuloy kaming mag-arya. Si Junward na? Ayan na pala si Junward Hiromo TV guys namamana siya guys. Guys marami na siguro itong huli na pugita. Yun ang tinatawag ko na pugita hunter guys, si Junward Hiromo TV. Daga na? Ward? Lubugan eh? Nababangga kating? Ha? Sige, bachoy. Anong dili good? Sige, tapos niya. Tagay guys jam. Diha na. Hugta. Ibutang nga ng lalom. Dito. Nana day kay Eson. Nawal mo. Ha? Apa? Yuno din kaya na yun? Nandutaw man na imong panao.
Itag ko sana. Yan guys. Yan guys, papalaot naman kami guys. Dito na kami ngayon guys oh. Sana hindi to lumalakas ang amihan mamaya guys. Para patuloy kaming maganda ang pagtakbo ng area namin. Tuloy kaming mag-area hanggang maghapon. Dito na kami ngayon guys oh. Inila namin si si Junwar Jeromo TV guys oh. Guys, inila namin. Sana maawa ang ating Panginoon ngayon guys. Na makarami din mamayang hapon para may timbang sabi nga hapon. Napaka high tide pa ngayon guys oh. Sobrang laki pa ng dagat. Yan, pa kaway-kaway si Junwar Jeromo TV. Yung kapitbahay namin guys oh, nag-area na guys. Yan guys oh, yung buyan nila guys oh. Area na sila oh. Kapitbahay namin yan. Yan kami mag-area sa unahan guys oh. Sa pangalawang bundok, dyan kami mag-area. Sana makarami rin pag area namin para hindi ralugi sa panggasolina. Guys oh. Yung kapitbahay namin. Ataw na to eh. May request. Sige, lihat ta. Yan guys, dyan kami mag-area sa unahan guys. Pangabang na lang guys. Si Junwar Jeromo TV oh, na nainita na sa kanyang katawan. Sobrang init. Gusto na siyang tumalon sa dagat. Area guys. Asa tayo ng area to sa diha? Tapusan. Sa oo dito. Sige, sulay na to ng tunga. Kaya ka na to nagbuksay. May nangin man. Tahon na lang. Bugsay lang kaya, hindi naman kaya bugsay ha. Hangin man oh. Ha? Abang lang guys. Diyan kami mag-area guys.
Ha? Wala. Naraban? Ha? Nara. Ha? Ato para din mo yang. Ha? Ato para din mo. Gumita. Musod lang. Ah. Kala. Yun guys, unang area namin guys, oh. Guys, oh. Lindangan, oh. Marami sana guys, kaso lang gabok na ang pukot. Wala nakapalit yung bag, oh, lusot. Oh, mga kulisa guys, oh. Oh. Okay. Kubo, tambak. Yung unang area namin guys. Oh, malalaking indangan. Area pa kami doon guys, oh. Doon kami yung area. Si ano guys, oh, si Junward. Papasakuan si Junward. Junward Hiromo TV, toro, oh. Mana. Ito ang unang area namin guys. Malakas na ang ano guys, oh, amihan. At malapit na ring mahapon. Una pang area namin to. Tanghalian kami kanina sa paglalaot. Yan guys, lipat kami ng maarihan guys. Lakas ang hangin doon guys, oh, sa ano, Laktusan. Doon kami maghanap ng maarihan guys, oh. Medyo hindi makasada sa hangin. Lakas kasi ng ano, amihan. Ato lawis ato, dito ta, oh. Doon kami mag-area guys, oh. Ang lawis sana siyo. Green. Guys, oh, napakalakas ang amihan kaya hindi kami kapag ano doon. Isang area lang kami doon. Lipat kami ng ibang marihan. Oh, nang lawis sana, oh. Jata Maria. Medyo tanghali na guys. Ngayon ay alas 2 na. Diyan kami mag-area. Hangin kayo guys. Dito lang kami nag-area guys, oh. Sa lapit sa baybayin guys.
Paman? Dili mo. Oo. Ang idaman mo, bakit? Tala. Choy, nato yung dakong kaban-kaban naga suri-suri, Choy. Choy. Ano sa? Eh, dako kong ibot kaban na, Choy. Sayang ka, Choy. May kitag sinog ba? Yan, sakpan mo. Wala. Eh, sayang, sinog ba ng tato. Eh, guruya atong kuan. Buya na pambot. Sulog. Cuy, guru ya to, cuy. Yang, saka na yang. Okay, lari pa tao, tayo isda. Lumayar tayo. Ano kami guys, oh. Si ano, oh. Junward, oh. Mana pa sa Lawis. Ito yung pangalawang area namin guys, oh. So, guys, oh. Itong pangalawang area namin to guys. Oh, mo indangan, oh. So, yan guys, pangalawang area namin guys. Area pa kami sa unahan, may na lang makadaginot gamay. Yan yan, oh. Pasi Junward, oh. Lumana pa. Area pa kami doon guys, oh. Doon guys, bundok na yan, oh. Diyan kami mag-area. Area pa kami habang may ano pa, may oras pa para makadaginot gamay. Mata area coy. Ah, yambak siyang yang. Ito na kay kayang. Ward. Ward.
Ward! Tumihad to! Na. Dalawang area namin guys. Hala, Choy. Area to. Ma, pag ano pa din siya. Ayan o, mga kisong, bisag isa rakas. Mga kitong pa daw, mga kaayo. Pag Yun guys oh. isa raman dito. Kunti pa ang huli namin guys. Ito pa guys oh. Ito pa ang huli namin. Kanina. Ilagay natin to sa ano, box. Niyang. Wag. Ang mga tipara din mo. Ha? Tipara. Bachoy. Baat. Sakita sa kong mata. Hindi siya. Tagos na choy. Dali, nasa ka na. Nasa na na. Mo ato na sa kay mo arya patuway. Hello? Hello? Ano po? Dali na kay nasa ka na na espega. Yang, sa kanayang. Nawa pa. Saman. Sa lumagani. Kapit na. Oh? Namutingog. Oh? Gumaan mo nang itong tingugod. Kato araw. Oh? Ayan guys, pauwi na kami guys. Ngayon ay mag-alas 5 na. Lapit na mag-alas 6. Buka yung araw oh. Ano, right? Alright Joy. Ito lang huli namin guys oh. Yun lang lahat na huli namin guys at mayroon pang ano pusit. Trato sa ano adobo. Parang ulam-ulam guys. Maraming salamat sa inyong panonood guys ng aking mga video. At maraming salamat din sa inyong suporta. Maraming sa walang taong suporta. Yang, YouTube now na siyang oh.
amin guys. Dito na kami guys oh. Kasanahan yung ano amin. And guys, maraming salamat sa inyong walang sawang pag-support ng ating munting video guys. Malaki na ito po at salamat namin sa ating Panginoon. Pabilisa na rin at may pambili na rin ng ano, biyak. At may pangulang-ulang pa guys oh. At salamat pa rin tayo sa kanya na binigyan niya kami ng lakas na maayos na pangangatawan para makahanap buhay sa